Mga kapatid, kung kayo po ay nasisiraan ng loob ngayon, I want you to remember this. Memorize this. Repeat this. When you are discouraged, when you are depressed, and when you are ready to give up, remember this saying, that a winner is a loser who tried one more time. Ang ganda po nun, no? Sino ang nanalo? Sino ang nagwagi? Siya yung bigo, pero minsan pa sumubok. Kung handa ka ng sumuko, magpahinga ka lang. Huminto, pero huwag kang bibitaw, huwag kang aalis, huwag kang uurong. Hindi mo alam, kapatid, baka sa isang pagsubok mo na lang, panalo ka na. Ang sabi nga, some closed doors are not locked. You just need to push them. Alam mo nakasara ang pintuan? Alam mo sinasabi sa'yo? Hindi. Pero hindi mo pa naman sinubukan na itulak ito. Kung susubukan mo lang, kung gagawin mo lang, kundi didiretso ka, hindi pala nakakandado. Oo, sarado. Pero kailangan mo lang itulak ito. Not all closed doors are locked. Tandaan niyo po yan. Hindi ibig sabihin pag ng Panginoon na hindi ay hindi talaga. Sinusubukan lang tayo ng Diyos. Tinitingnan lang niya kung gaano kalakas ang ating pananampalataya. Gusto lang talagang makita ng Diyos kung talagang gustong gusto natin. That is a good question. Are you pushing? Are you trying? Di ba? Ang push ay acronym P-U-S-H. Ibig sabihin, pray until something happens. Do you keep on praying? Do you keep on trusting The Lord, tandaan niyo po, walang nananalo na sumuko. Tingnan niyo po sa Biblia, e kung kayang sumuko si David, e de sana nanalo si Goliath. E kung sumuko kaya itong si Jose na pinagbili ng kanya mga kapatid, e de sana nakakulong pa rin siya doon sa kulungan. Hindi siya naging kanan kamay ng paraon ng fair. Kung sumuko si David, hindi siya naging hari. Amen? E kung sumuko itong babae, itong nanay na kung saan nakikiusap, napaalisin ng Panginoon ang demonyo na sumapi sa kanyang anak, de sana, hindi gumaling yung kanyang minamahal. Ang kapatid, pagpasuko ka na, sabihin mo lang sa iyong sarili, one more try, one more try, one more try. Pag nasisiraan ka na ng loob, sabihin mo sa sarili mo, sige pa, sige pa, sige pa. Pag parang ayaw mo na, sabihin mo, push, push, push. Pray! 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 Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kasi sometimes in life, you also need to become your coach, your cheerleader, your motivator. Tayo na nga yung nakikidigma. Tayo na nga yung nakikilaban. Tayo na nga yung nakikipagsapalaran. Pero pag wala sa labas, na nagpapalakas sa iyo, nagtutulak sa iyo. Ibig sabihin, nasa loob mo na. Dahil huwag natin kalimutan, nasa loob din natin ang banal na espiritu. Remember that, my dear friends? When nobody outside is pushing you, encouraging you, helping you, the help that you need is already in you. Nasa iyo na ang tulong. Maniwala ka. Nasa iyong banalig spiritong nagpapalakas sa iyo, nagtutulak sa iyo. Tandaan niyo po dahil sa kakasubok mo, magwawagi ka rin at ibibigay sa iyo ng Diyos ang pagpapala na hinihiling mo. Tanungin niyo din po ang iyong sarili bago po kayo sumuko. Ano kaya ang itsura ng buhay ko kung hindi ako susuko. What would become of my life if I keep trying, if I keep pushing, if I keep fighting? Ano ang itsura ng buhay mo kung hindi ka susuko at magpapatuloy ka? Ano ang itsura ng buhay mo kung hindi ka susuko kahit na yung asawa mo ayaw na, iniiwan ka? Nagpapatuloy ka pa rin, pinagdadasal mo pa rin, umaasa ka pa rin na magbabago siya. Anong itsura magiging ng inyong pamilya? Ano ang itsura ng buhay mo kung kahit na naubos ang pera mo, marami kang utang, hindi ka pa rin tumitigil, dumidiskarte ka pa rin, naghahanap ka ng paraan para kumita. Ano ang larawan ng iyong buhay na nalampasan mo lahat ng iyong mga problema sa pera? O anong itsura ng buhay mo? Kung gagaling ka, kung hindi ka susuko dyan sa iyong sakit. Mga kapatid, tandaan niyo po, huwag niyong titignan ang balakid ng inyong buhay. Pero tingnan mo, ano ang grasya, ano ang pagpapala pagkatapos ng iyong mga balakid at pagsubok? Success is never easy. Amen? Because if success is easy, then everybody now is successful. Pero yan po ang masakit at mahirap na katotohanan. Success is difficult. Kaya nga, napakakaunti na mga successful na tao. Success is only given to the deserving. Sino mga nagtatagumpay? Sila ang mga karapat daw.